Manong! Ako mauna, Manong! Ako mauna! So, sa huli ka muna. Kasi ikaw ang nahuling dumating. Magpila ka muna. Sige, sige. Sa hindi pa ako mag-umpisa gumamot, magpamassage muna ako sa aking assistant para lalong lumakas ang aking puwersa. Sana all. Okay, tama na assistant. Lakas ng puwersa ko. Ikaw mauna to. Hindi ka makapagsalita. Okay, tayo ka. Ilagay mong paa dito. No, Assistant, kunin mo yung botilya. Wag po, masakit yan! Bah, magaling ka na. Opo. Congrats. Salamat, Manong. Okay, walang problema to. Sige. Next. Anong problema mo to? Sakit po ang lalamunan ko. Masakit ang lalamunan mo? Simple lang yan. Napaka-basic na sakit lang yan. Lahat na napagamot ito, dudura ng laway. Para magaling yung lalamunan mo. Ikaw una, assistant. Dudura ka ng laway. Ito, bulag ito. Dito. Okay. Okay, inumin mo. Wag po, Manong. Hindi na masakit ang lalamunan ko. Okay, magaling ka na. Salamat po. Salamat. Next. Manong, gusto ko maging gwapo. Gusto mo maging gwapo? Uoperahan natin ang mukha mo gamit ang kutsilyo. Wag po, Manong. Biro lang yun. Baka gusto mong lalong pumugi. Pugi naman talaga ako, Manong. Ba't ka tumakbo? Punta ka dito. Operahan kita. Next. Anong sakit mo to? Hindi ko gaano makakita, Manong. Hala, may magandang chicks oh. Ha? Saan? 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂 Wow, ang ganda oh. Kinis? Nakakakita ka na? Opo, Manong. Congrats. Salamat po, Manong. Ito muna kayo dito, Manong. Sige, walang problema. Next. Salamat po na. Pagamot po ako, Manong. Kasi hindi ako tinanggap ng ospital. Gagawin ko ang makakaya ko. Ano to? Magaling ka na? Hindi ba, Manong? Ano? Magaling ka na? Hindi ba, Manong? At hindi ka gumaling? Ano bang sakit mo to? COVID po! Run. Magpamassage muna ako sa aking assistant
Tro. Next. Manong, gusto ko. Ayos ah. Sire, Upo ka. Anong sakit mo to? di ko gano'n makakita. Ganda oh. Ginis. Ay, katawa. Ay, katawa. Katawa. Sige, palapert. Magamot po ako, Manong. Ano na sila? Ay, mystery ah. Hoy! Ha? So, what's up mga kapuso, kapamilya? So, karon ni guys no, mag-shoutout namin no. Shoutout day ko kang Joylyn Melendez ug kang Macho na gwapo, shoutout. Ug kang Charlotte Galasio, shoutout si mga. Shoutout day ko ka Ate Aiza no, nga taga Hotel de Alexa. Shoutout. Shout out day kang Paridodong Ambano. Shout out kang Paritotong Kuruan. Shout out kang Paridunjon Dilpin. Shout out kang Parilito Palpalyatok. Shout out kang Agaw Junjun Toyor sa Hagna Bohol. Og shout out kang Agaw Gaga Shoutout. Bahaw sa Kandihay Bohol. Og pande no, advance happy birthday kang Ate Rubilin. Happy birthday Ate Rubilin. Katahan ba itaas nga kinabuhis ganyo og mga maayong panglawas. O guys, kung gusto din mo magpa-shoutout no, just comment #kapuso kapamilya at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa susunod naming video. Thanks for watching Trip Binds TV. Sana all na ay uyab dito sa gawas. Basta kwartahan pangit ka, sugtun ra ka. Sana all hitsuraan ko.